Dahil ko na kaya ang problema kong iniyaw. Mapabangga na ako, matahaw na ako dito sa boulevard. O, hindi ako sa tawa. Halat-halat ako dito may mag-aging mga dump truck. Mga bus, yung daw dyan o tangkal, tricycle, tiyagang kunan, mapabangga ako dito. Wow, nasa tao na ako. Anong problema mo ba, ya? Ako, grabe ang problema ko, Kuya Baut. Grabe talaga. Dahil ko na ni Mateus talaga. Mapabangga na ako dito. Nata nga ni, anong rason mapabangga ka? Dahil kaming isap na ngunyan. Dahil pa namamaw sa mga aki ikaw. Dahil pa nangud daw, anas na pasma daw. Nga no, hindi ka lamang nag-ipos kung mas ano-ano dyan. Di man nga na ako kiipuson. Tanay magkiipuson. Magtrabaho. Di man nga sa akin nagtatanggap na magtrabaho. Kung sulaunong ka kaya ang tao. Yan nga ang problema. Marami na ang trabaho para nga ni siya na masurat ka na sana, matataka na sana sa resibo na paid. Tapos, Di man nga na. maghapon ka sa kitukaw. Di man mga kiminatanggap kan huga ko. Nata. Tinanggap ako. Grabe ng mga kumpanyaan linaugang kukuta. Aw lalaugang inapalaya. Ano nga yan mo yamong trabaho? Nya ako manager. Ikaw muna matulog talaga. Halang ka mong tulog sa posisyon. Yan nga ang problema. Kinara mo na sana duman. Ikaw na sana sa diri kang kumpanya. Iyan ko taan sunod ko. Pag ako umaplay utro, kag sarili kang kumpanya ninda. Yan, ikaw na masunod. Subukan. Kaya nga na habo ko nga ni mapagal. Habo ko mapagal. Yan problema. Kaya ngunyan, grabe ang problema ko. Maski nga ni amo, napapagal pa nga. Oh. So agom ko bibago-bago ako, okay, kansigid. Grabe na bagang pang-api baga sa buhay ko ininyo. Kaya nganing tapusong ko ng buhay ko. Mapamangga na ako dito talaga. Teka magpabangga. Alo yun nga so mga sakyan. Oh, hay na. Dakulo na mga ano dyan. Dakulo na mga solusyon. Dahil magpabangga. Ako, pigpapano ko ang buot mo. Teka magpabangga. Bilog na talaga ang desisyon ko talaga. Mapabangga na talaga ako dito. Dahil ka magpabangga ba yan? Gumilid ka na dyan, Kuya Bauta. Madamay ka, basta may umagidig di yung trendig di kung may trendig ding umagi, root kita yung luwa di talaga. Paano ka man nga ni mabangga digdiaw? Nawara man nag-ating dump truck. Gumuya mo magpabangga. Huduman ka nga, huduman. Huduman sa may nag-aarage. Digdi siya maagi digdiaw. Wala man maganda-agi. Buni ba bagay na Aw, di ay maginag-agidig di? Aling mapabangga ka. Huduman ka ho. Magpabangga. Nakulon mag-araging damtak. Sarong agi sa imo kang damtak. Runot ka talaga. Aw, di ay maginag-agi pa ng digdi. Muna naisip mong an. Di di, sa lagod ako mapabangga. Tabata makulog bagaan sa lawas. Mapabangga ka. Ano ka? Dahil man naagidig. Naagidig di. Motoran. Ay, nga, para papansin mo sana nga ni. Kung palaba mo malako. Siyempre. Oh. Mali pa, pasibala na ko dyan, kikunyan lamang. Pangsap na lang, dyan ako kabangkil lang na bagat yan. Ano, estilo mo? Papuro pabangga ka tapos... Araw nga ka ng problema. Ako, tigpugulan mo akong magpabangga digdiyo. Na day pwede akong magsuko sa buhay. Ngunyan, para ka bang kilong ano lamang. Dahil mo lamang ako usulugan. Kabangan kilo, kuha nangangaypuhan man. Tapos istiluhan mo ako kay Arko, mapabangga na nga na siya makakukibaga. O hindi ka, bahala sa buhay mo. Uy. Di lamang nahirak sa nang ngaipo. Kuya Boat. Oh no! Babayaan talaga ako. Kuya Boat. Babangkaw pa ako. Naman, dapat ang aling mga acting mata na. Babayaan talaga ako. Yuguyugon mo ano. Para masubli nga ni Kibagas. Hoy! Dahil man nga ako mapagadano, yuguyugon. Hoy, wait! Wait!